yan ni Tita Ching. Back to cooking po tayo. Tama na yung kanta-kantahan dyan. Okay, so bago po ang lahat, kung di pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko, please hit the subscribe button, smash the notification bell, para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Okay, so tonight, luluto po tayo ng ginataang kalabasa with hipon and sitaw. Ito na sila. So, ito po ang ating mga ingredients. Okay. Ito po yung aking hipon, guys. Ito po ang hipon na gagamitin ko kasi wala akong fresh. Ayan. At 1 cup kalabasa. 1 cup sitaw. Ito ang ating bagoong alamang. Ayan. Gagamit din ako ng onions, garlic, at ako'y gagamit ng luya. Favorite ni Tita Ching ang luya na inihahalo sa mga lutuin niya. At ang aking gata. Tinanggal natin ang label kasi hindi tayo nagpo-promote. Aba, siniswerte. Hindi tayo binabayaran mag-promote niyan. Ayan, kaya ito. At saka, olive oil panggisa. Okay, so ito na. Umpisahan na natin, guys. Umpisahan na natin ang ating pagluluto. Okay, first step is painitin ang kawali. Ayan. So, kanina pa yan nakasalang. Mainit na. Ngayon, lalagyan ko na siya ng olive oil. Maggigisa na tayo. Not much. Okay. Masyado yatang malakas ang aking apoy. Okay, so just swirl para ma-cover lahat yung kawali. Okay, so susunod, ilagay natin ang ating onions. Okay, so susunod natin ilagay ang ating bawang. Sa paggigisa ninyo, guys, nasa sa inyo na. Kung gusto nyo unahin ang bawang, okay lang. Nasa sa inyo na yan, guys. Kasi may kanya-kanya tayong diskarte. Ang sa akin kasi, inuuna ko yung onions kasi mas matagal maluto. Ayokong masunog ang aking bawang. Ayan. So, next na is yung aking luya. Lagi akong nagluluya. I like luya. Kasi pampaganda ng boses ang luya, guys. Baka hindi nyo alam. Ayan. Kaya kain tayo ng kain ng luya para kasakaling gumanda pa ang ating mga boses. O, diba? Okay, next. Ilagay ko itong aking, hipon. Ayan. Pero saglit lang, iaahon ko din siya para hindi ma-overcook. Isangkotsa ko lang sandali para ma-absorb lang niya yung lasa ng mga spices natin. Okay. Okay.
Okay, so, tatanggalin ko na ulit guys. Tatanggalin ko na para hindi siya ma-overcook. Ibabalik natin mamaya. Ayan. I-ginisa lang natin. Okay. Ayan. Oh, ayaw sumama. Gusto bumalik. Okay. So, ang sunod ko nang ilagay ay ang ating bagoong alamang. Ayan. Igisa lang natin ang bagoong alamang. Ayan. Amoy bagoong na ang buong bahay. Magtataka na naman ang aking asawa kung ano tong aking pinaggagawa at pinagluluto. Bakit ganun ang amoy? Pero wala siyang magagawa. Okay. So, nagisa na ang ating bagoong. Ilagay ko na ang aking gata. Ayan. Ayan. Lagyan ko ng konting tubig yung lata. Ayan. Okay, so hayaan lang muna natin na kumulo ito guys. Yeah, so tatakpan ko lang muna at hayaan natin kumulo. Okay, so check na natin guys. Ayan, kumukulo na siya. Kumukulo na ang ating gata. So, next na ilalagay ko na guys ay ang ating kalabasa. Dahil yung kalabasa, yon ang mas mahirap lutuin sa lahat. Yan ang uunahin natin. So, ang gagawin natin guys ay tatakpan ko lang. Hayaan nating kumulo at maluto ang ating kalabasa. Ayan. Okay, so, yan guys. Tatakpan natin para hayaan nating maluto muna yung kalabasa. Okay guys, so i-check natin guys kung luto na ba yung ating kalabasa. Ayan. Oh, I think lutong-luto na siya. Tignan natin. Siya nga pala guys, ang ginamit ko dito na kalabasa ay yung butternut squash. Ayan, butternut squash ang tawag nila. Ayan. Luto na. So, ilalagay ko na yung ating sitaw. Ayan. Okay, so, tatakpan ulit natin at hayaan nating maluto ang ating sitaw. Ayan. So, mamaya konti, balikan natin. Okay guys, tignan na natin kung luto na yung ating sitaw. Ayan. Talaga namang kulong-kulo na. Ayan, malapot na. Lumapot na po ang ating gata. Ayan. Okay. So, tignan natin kung ating sitaw ay luto na. Yung sitaw ay crunchy pa. So, yun ang gusto ko guys sa gulay. Hindi siya overcook. So, okay na siya. Ilagay ko na ngayon yung ating hipon. Ayan. Siya nga pala guys, pwede rin kayong maglagay ng siling haba dito. Pero, ako, hindi ako maglalagay dahil yung mga anak ko ay hindi sila mahilig sa siling na yon.
At saka yung asawa ko, nung isang araw na nagsigang ako, nilagyan ko ng sili. Aba, kinagat ba naman, nakala daw niya sitaw. Ayan, naanghangan siya. Hindi siya mahilig talaga sa maanghang. So, hindi ako maglalagay ng sili, guys. Ang nilagay ko, yung aking ganito lang, walang sili. As in. Yan. So, takpan ko lang para mapulo lang konti yung ating hipon. Isang kulo lang. Okay, so I think this is it. Okay na siya. Ayan guys, luto na ang ating ginataang hipon with kalabasa in sitaw. Ayan guys. So ililipat na natin sa isang lalagyan. Okay, so ilipat na natin sa lalagyan guys, sa serving dish. Ilipat ko na dito sa ating serving dish. Ito na guys, ang ating ginataang hipon, kalabasa at sitaw. Ayan. Okay. Gusto ko lang i-shout out guys ang aking mga channel members at gusto ko munang pasalamatan sila Shy Heart Explorer at Noreen Iway sa kanilang rejoin button. Thank you so much for your support. Now, papasukin na natin ang ating mga channel members para makakain na tayo. Tara na, pasok na. Ito na sila. Just wanna say thank you to our super chatter, Lucy Takuban. Thank you, Mommy, for sharing your blessings. Special shoutouts sa ating mga channel members, Alni TV from Canada, Theos Vlog from Dubai, Bells Japan from Japan, Lucy Takuban from Marikina, Cecilia B. Arland from Ireland, Bianca Puppet from United Kingdom, Rudes Lagura from Italia, Kuya Pards from Middle East, Bam Bam Hermes from Japan, Nodumar Sunyo Vlog from Philippines, Dominador Soltes ang ating guro, at ang mga rejoin button, thank you, Shy Heart Explorer from Jensen, Noreen Iway from Israel. Thank you for watching. See you again tomorrow. Bye!